Honda TMX 155 CDI primary operated. Isa-isahin po natin yung wiring diagram or wiring connection ng kanyang stator. Ito ang kanyang stator wire. Yung kanyang stator ay may 5 wire. Ito, 5 lahat po siya. Isa-isahin po natin itong wiring connection niya. Itong yellow, ito yung light coil, papuntang light coil, papuntang regulator o rectifier. Itong white, ito yung charging coil niya, same pa rin, papuntang regulator o rectifier. Itong green, ito yung ground niya. Pag Honda kasi automatic, yung green na wire automatic ground siya. At ito namang blue na may stripe na yellow or white, ito yung pulser, itong papuntang CDI. At itong gray na may stripe na red, ito yung neutral switch niya, papuntang neutral switch or gear switch, gear indicator, itong wire na to. At itong panghuli, yung black na may stripe na red, ito yung primary coil, papunta itong CDI. Ito lang po ang wiring connection o wiring diagram ng ating TMX 155 CDI.